Hello po, shout out po. Magandang hapon, magandang gabi po. Hello po. Shout out po. Magandang gabi po, magandang hapon po sa ating lahat na nandito po. Ito, nakapag-live na naman po tayo. Magmamaritisan na naman po tayo, mga titas. Binamano po na nandito po si Ma'ams Joanna Salas. Shout out po sa iyo. Shout out Ma'am Joanna Salas, shout out. Edna Sola, nandito na rin po si Ma'am Edna Sola. Magandang gabi po sa inyong lahat. Genevieve, good evening kaagapay, sabi ni Ma'am Genevieve. Magandang gabi po kaagapay, sabi ni Ma'am Ophelia Quezon. Magandang gabi din po. At nandito na rin po si Manang Lisa. Good evening kaagapay. Hello, good evening Manong ay ading kaagapay mo. Shout out sa lahat, sabi ni Bibia Berting. Magandang gabi din po Manang Berting. Bibia Berting, magandang gabi. Nimbag nga rabi Erlinda Bautista, good evening kaagapay mo. Ano ang imamarites natin? Yun nga po, Tita Erlinda Bautista, kung napanood nyo po yung live po ni Kalinga Prab kagabi po, ay wala na daw muna ang Edrin. Tama na daw muna na tinutulungan si Reyna at para makapagpahinga na rin daw po si Kalingap Edo. Yun po ang sinabi po niya kagabi. Good evening po kaagapay, Robilin Mista, sabi naman po. Good evening din po Ma'am Robilin po. Tamsakdan, sabi ni Manang Lisa. Salamat Manang Lisa. Tamsakdan po tayo, sabi ni Ma'am Robilin Mista. Good evening. Good evening kaagapay, tamsakdan, sabi naman ni Tita Maria Gaiti po. Salamat po. Magandang hapon kaagapay, musta po kayo dyan? Ay okay lang naman po Tita Edna Sola. Medyo malamig po ang panahon po rito. Hello po kaagapay, good evening po, sabi ni Evelyn Monteverde. Good evening din po Ma'am Evelyn Monteverde po. At shout out po sa inyong pong lahat na nandito po. Erlinda Bautista, shout out po Ma'am Erlinda po. Shout out po sa lahat po na nandito po. Naka 39 million views na po tayo. Good evening kaagapay, shout out sa Japan Charity Groups. Nandito na rin po si Mama M po ng Japan Charity Groups po. Shout out po Mama M. Pasensya na po kung hindi po ako masyado nakaka-join. Buti nakadalaw po kayo Mama M sa aking live. Shout out po sa lahat po na bumubuo po ng Macarena. Sabi niya nakasalalay daw sa mga viewers kung magkakaroon ang Edrin, sabi ni Erlinda Bautista. Kasi kung nasabi naman po niya maaari pong ganun din po, nakasalalay po sa mga viewers. Shout out Ma'am Ina, Sis Anita, sabi ni Manang Lisa. Shout out kagapay, bakit po anong meron sa Edrin, Sini Robles? Hindi po, ang po kasi yung napakinggan ko pong live ni Kalinga Prab po kagabi, kahapon. May nag-comment daw po na ibalik po ang Edrin. Ang sabi naman ni Kalinga Prab ay
tama na daw muna yung tinutulungan si Rina, at si Edo naman po ay hayaan mo munang makapagpahinga daw muna si Edo, sabi ni Kalinga Prab po eh. Di kasi ako nanonood ng live ni Director Rob, pero napanood ko yung kay Cabalbas. Meron daw season 2 ng Edrin. Ay nako, grabe, baligtad si Cabalbas, sabi ni Baby Berting. Dapat po kasi manood din kayo kay Rob para may din po kayo, may konting nalalaman, kasi marami din po ang ngayon lumalabas po ng fake news. Maaaring magkakaroon po ng season 2 ang Edrin, pero kailan? Kaya siguro naging advance na si Cabalbas. Shoutout kagapit tamtas na, sabi ni Presi de la Rosa. Maraming salamat po Ma'am Presi de la Cruz po. Shoutout din po sa inyo. Nasa 71,000 views na po tayo. Maraming salamat po sa lahat po na nandito, at 20 thumbs up doon. Wow. Medyo maaga po tayo ngayon nag-live. Dito alas 4:20 po rito. Siguro dyan po sa atin sa Pinas po ay 9:20. Kaya nga agahan ko pa nga sana dapat kanina kaso kagigising ko lang naman po. Kaya siyempre nagkape muna ako, tapos nagbrush para makapag naman. Laila 13 Uba, hello. Hi din po Ma'am Laila po. Haha, click lang bait lang pala. Po? Haha, click bait lang pala yung Cabalbas na iyan. Wow, shout out sa'yo Cabalbas, sabi ni Bibi Berting. Kagapa hindi ka na pumapasok sa GC, anong nangyari sa Japan na namimiss ka na namin, sabi ni Mama M. Papasok din po ako Mama M mamaya kung may call. Salam gaganisin, sabi ni Ma'am Leila. Hindi na daw ni Rob ibalik ang Edrin, irespeto daw muna natin si Edo at katahimikan, at wala daw muna love team kay Edo, sabi ni Corazon Patricio. Yun nga po ang ibig kong sabihin po kanina, Tita Patricio, na tama na lang daw muna yung tinutulungan nila si Reyna. Tapos nga si Edo nga po, para sa katahimikan nga daw niya muna, dahil alam nyo naman po si Kalingap Edo po ay kagaling lamang po sa pagkasawi sa kanyang puso. Kaagapay shout out, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out din po Tita Maria Anita Beltran po. Ang bilis po, malapit na po tayo mag-100. 31 tamsak. Mga paasa sila talaga, nakakatamad ng manood sa kanya. Si Kalingap may sabi na viewers na nakasalalay, nakakatamad ng manood sa kanila, sabi ni Erlinda Bautista. Balik ang Edrin, shout out sa Japan Charity Groups, sabi naman po ni Ma'am Evelyn Peña. Shout out daw po sa Japan Charity Groups po, Mama M, sabi po ni Ma'am Evelyn Peña po. Sino kaya itong si Ma'am Laila? Okay, sabi. Good evening kagapay, sabi naman po ni Stenely Cansino. Good evening din po. Shout out po sa 100 million views po tayo, 33 thumbs up. Salamat po sa lahat po na nandito po, na nakaantabay po sa ating live. Good evening kagapay, sabi ni Stenely Cansino. Good evening din po. Good evening din po Tita Stenely. Bakit ba kasi pinipilit nila magbalikan ang Edrin? Maria Anita Beltran. Meron nga din po kasi yung tawag po nun, yung umaasa na
muling magkatandem ulit ang Edren. Kaya meron din po talaga na na gustong ibalik po talaga. Meron din po yung gustong-gusto na wag nang ibalik at si Reyna na lamang. Leslie Kidding Galaburbano, good evening sir. Sir, baka balik Edren kasi wala na si Edrica, sabi Ido live niya. Sabi po niya. Oo, tama. Sabi ni ni Ido na wala na si Erica. Tapos sabi naman po ni Kalinga Prab kagabi nga po ay hayaan na lang daw, wag na lang daw munang umasa na babalik din ang Edrica, tapos hayaan na lang daw muna nating makapagpahinga si Kalingap Ido po. Tama na lang daw muna yung yung tinutulungan nila si Princess Serena. Mercy Nimres, good evening sir. Kakapay mo, musta na ikaw, tamsakdan? Okay lang yan, kay Rena na lang tayo, sabi ni Mercy Nimres. Okay lang naman po, Tita Mercy Nimres. Tama po, kay Rena na lamang po tayo. Bibi Berting, paasa talaga kaya di ako nanonood talaga, hi, sabi ni Bibi Berting. Ay buti na lang wala akong sinasabing magkakabalikan ang Edren, kasi alam ko naman na malabo. Hi, good evening Kagapay, tamsaktan. Totoo wala nang Edren, sabi ni Merrick Saldabe. Oo nga po, kasabi nga po ni Kalinga Prab po kagabi, napanood ko din po Kaya binalikan ko ulit kanina, pinanood para sure ako na yun talaga ang kanyang pagkadinig ko. Kaya yun nga, sinirwes kung ano yung maganda, yun din ang inaayawan ni Rob Director kasi gusto niya love team na jujuwain. Good evening Mr. Kaagapay, ano na balita kay dalaga natin? Shout out sa lahat, Japan Charity Groups watching from Kaluya, Antique, Princess Lynn Paasmagan po. Okay lang naman po, good evening din po Ma'am Princess Lynn Paasmagan. At yun nga po, kababanggit ko lang din po kanina, ngayon po yung para kay Reyna po. Kung ibabalik na sila ngayon, hindi muna pahinga si Ido, sabi Maria Anita Beltran. Kung ibabalik nila sa ngayon, hindi muna pahinga si hindi mo. Oo nga po Tita Maria, sabi nga po pahinga daw muna si Kalingap Ido po. Rosemary Alcantara, good evening po. Good evening din po Ma'am Rosemary Alcantara po, at welcome po muli sa ating live. Good evening Kaagapay, shout out po sa lahat na nandito sa tamsakdan, sabi ni Ma'am Solita Bautista. Si Ma'am Solita Bautista nandun po yata kagabi sa live po niya Kalingap Prab, napakinggan din po niya yan. Walang masama, magkuya lang naman, sabi ni Leslie Kidding Galaburbano. Good evening po Kaagapay, musta po? Okay lang naman po Tita Solbasyon Ludevise Melina po, gandang gabi din po sa inyo po. Tamsakdan Kaagapay, salamat. Juna Linggol po. Ang problema nga sa tao, pag nagkabalikan masama na naman ang dating, sabi ni Maria Anita Beltra. Tama po Kaagapay, tama lang po siguro na magsolo na lang si Princess Reyna na mas tahimik pa, sabi ni Opilia Quezon. Oo nga, mas maganda pang magsolo na lamang si Princess Reyna po, talaga tahimik pa. At baka kung gagawin po ni Reb po talaga yung mga magsolo na lang po si Reyna, ay siyempre yung mga viewers ay hindi na nila kinukumpira yung iba, yung isa, di ba? Malay po natin, maiiwasan na rin po yung talaga pangbabash kay Reyna. Ganun na ang sitwasyon ni Reyna, binabash pa ng iba. Shout out din po Ma'am Anita, sabi ni Ma'am Junalyn Gol po. Salamat sa mga nag-shout out sa Japan Charity Group. Shout out din sa inyong lahat, sabi ni po ni Mama Im po. Shout out daw po sa lahat po na nag-shout out po sa Japan Charity Groups po, sa pasasalamat po ni Mama Im po ng Japan Charity Groups po. Joan Ngalew, hi, hello Ma'am Joan, welcome sa aking live po.
Shoutout sa Japan Charity Group, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Lisa, nasaan ka na? Nandyan lang po si Ma'am Lisa po, nakaantabay po yan. Shoutout sa Japan Charity Group, sabi ni Jonalyn Golpo. Shoutout po kay Ma'am Juan Ngalew po. At welcome po sa iyo dito sa aking live po. Welcome po natin si Ma'am Juan Ngalew po bago po rito sa ating live. Tamsakdan Maria Anita Beltran. Nandito ako sis, nagbabasa lang sis Anita, sabi ni Lisa Palikpik po. Nandyan lang po si Manang Lisa, Tita Maria. Nag-aantabay sa akin yan, nagbabasa ng mga comment. Yan. Princess Lynn Paasmagan, kagapay nakatamsak na ako sa akin okay lang kung ibalik ang Edren at okay lang din kung hindi na ibabalik. Kung ibalik man kahit ayaw ko na kay Edo, pero no choice, panood na lang kasi Rina ang gusto kong mapanood. Kaya nga po, tama rin po yung inyong sinabi po, kahit ibalik man ang Edo at Rina at kahit hindi po ibalik, ay yun nga, no choice po kayo sa may ayaw po na basta importante masaya po si Rina, di ba? Thank you sa Japan Charity Groups sa tulong kay Rina. Thank you po, sabi ni Ma'am Leslie Kidingala Borbano po. Salamat daw po sa Japan Charity Groups po, Mama M, sabi po ni Leslie Kidingala Borbano po, sa inyong pagtulong kay Princess Rina po. Ma'am Lisa, nasaan yung mga kasama natin? Medyo absent pa po sila, baka tulog na yung iba o kaya busy pa po. Walang mangyayari sa comment ko kagabi kaagapay, wala na talaga ang Edren, kaya focus na lang tayo kay Rina sa paggaling niya, sabi ni Solita Bautista. Nakita ko nga po yung po nyo, yung comment po nyo. Sa dami ba naman nagko-comment, hindi mapapansin yung mga sinabi nyo doon. Ako nga, nag-comment din ako minsan yung nabanggit niyang balak daw nila pumunta sa Baguio. Sabi ko naman, ngayon napakalamig po ngayon sa Baguio pag ganitong buwan, magsisimula ngayong buwan hanggang February po yan ng katapusan. Ma'am Solita, shout out po, sabi ni Maria Nita Beltran. Shout out po sa Japan Charity Groups, musta po kayo, sabi ni Mercy Nimbres po. Good evening Mr. Pogi, marites natin sa dalaga, God bless us all, sabi ni Sally Alegria. Kung kay kay dalaga po natin, wala pa po tayong masyadong update po dyan kasi wala pa naman pong upload para kay Rina yung vlog. Mga kasama natin, Ma'am Sir, nasa Ma'am Hasa, sabi ni Elis Kiding Gala Burbano. Mga kasama natin, Ma'am Sir, nasa Ma'am Hasa. Ano po? Nandun kay Ma'am Hasa. Ano ang pambansang puno? Ano daw ang pambansang puno, sabi ni Ma'am Juan Ngalew. Pambansang puno, hindi ba Nara? Pagkitanong daw po yung tanong po ni Ma'am Juan Ngalew, ano daw po ang pambansang puno? Alam ko Nara Shout out Ma'am Joliet Dicker, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Manang Lisa, ano daw yung pambansang puno kung alam mo? Good evening, kagapay mo sa na balita kay Bibi Rina, sabi ni LB Tomas. Ay wala pa po Ma'am LB Tomas. Tita LB, di ba gusto mo may balik ang Edren? Kung napanood mo po yung live po ni Kalinga Prab, malabo daw muna. Tamsaktan watching Macau. Salamat po Ma'am Alicia Piderizo po. Shout out po sa iyo at magandang gabi po. Good evening Sir Kaagapay. Shout out po sa lahat ng mga Karina. Okay lang yan, kay Princess Rina na lang tayo. Tamsaktan, sabi ni Ma'am Riz 143. Shout out po sa lahat po na bumubuo po ng Macarena,
Rinas Mimay Bisaya, Rina Mimay Iloilo po, Japan Charity Groups, Rinas Community, at Solid Karin Fans Group. Shout out po. At sa mga hindi ko pa po nabanggit ng mga solid rin na po, shout out po sa ating lahat po. Shout out Ma'am Juliet Digger, sabi ni Maria Anita Beltran. Hello Sir Kaagapay at sa lahat na nandito sa live ni Kaagapay. Mas tamsak na po Sir Kaagapay. Badria po. Salamat po Ma'am Badria po. Pumpo po. Eloida Aguilar, shout out po. Good evening, late na ako, sabi ni Tita Gloria Magnay. Ay hindi pa po Ma'am Juliet po. Naka 20 minutes pa lang naman po tayo. Ma'am Juliet Dicker, sabi ni Ma'am Lisa Palikpik. Wala pa si Robilin Sadsad, sabi ni Maria Anita Beltran. Maria Chiri Antonio, lahat ng Japan Charity Groups parang lahat ng Japan Charity Groups, maraming salamat sa lahat. Sana hindi kayo magsasawa sa pag-support sa ating mahal na prinsesa. God bless us. God bless all good health, more blessing, sabi ni Maria Chiri Antonio. Ian MC Gaming, good evening. Kaagapay, good evening din po. Gloria Magnay, shout out po. Very shout out po sa ating lahat po. Tamsaktan mga Karina, tamsak na kayo dyan, sabi ni Bibia Berting. Sabay kayo ni Sis Hasa. Kaagapay, Jonalyn Gol po. Sabi po, hindi ko kasi alam kung anong oras nagla-live po si Hasa. Dapat siya mag-adjust ng oras. Mag-adjust po siya ng 1 hour, di ba? Para isang oras sa kanya, isang oras din sa akin, mga 3 to 4 po siya, 4 to 5 din po ako, di ba? LB Tomas, shout out Maria Anita Beltran. LB Tomas Tamsakdan, salamat po. Shout out din po Ma'am Anita Beltran, sabi ni Solita Bautista. Gloria Magnayo, shout out po Ma'am LB, na-add kita, bakit hindi pa kayo pumapasok, sabi Maria Anita Beltran. Shout out Sis LB Tomas, sabi ni Lisa Palikpik po. Abang-abang lang tayo, sabi ni Sally Alegria po. The Pug Boom 585, shout out po. Bagong po natin dito, si The Pug Boom 585. Shout out po sir. Welcome to my live po. Solita Bautista, Nara. Nara nga. Patricia Nick daw, Nara. Kasi tinatanong nila kung anong pambansang puno. Alam ko rin, Nara eh. Para sa akin, gusto ko rin maibalik ang Edrin, kaso lang malabong mangyari yon kasi ayaw ni Edo. Baka itambal na naman nila iyan kay Beyonce, baka lang po, sabi ni Badria Pompo. Kung itatambal po si Edo kay Beyonce, ay tawag po nun, malay po natin, dyan po siya swertihin, di ba? Dyan niya mahanap yung forever po niya. Yun nga lang pangit pong ang pangit pong pakinggan na tuwing may bago pinagpatandem po siya sa kanya. Kumbaga hinahanapan po siya ng yung parang girlfriend, parang ganun po. 'Di ba? Parang pangit po pakinggan para sa akin lang po. Pero hindi naman po siguro mangyayari po 'yan. Malay natin lahat. Gloria Magnayen, Nara. Yan po ang tanong, yan po ang sagot sa tanong mo. Yan po ang sagot sa tanong mo, Ma'am. Sino ba yung nagtanong? Joan Ngalew. Ma'am Joan Ngalew, Nara ang tanong, ang sagot. Ma'am Lisa, ayan, ikaw na magtanong. Maria Anita Beltran. Alin po ang itatanong, Tita Maria? Shout out kay Sisa, sabi ni LB Tomas. Thank you sa Japan Charity Group sa suporta rin, na huwag kayo asawa tulong kay Rina, Ma'am Sir, sabi ni Ma'am Leslie Kidinga Laborbano. Ang Japan Charity Groups naman daw po ay hindi naman daw po sila magsasawa sa pagtulong.
hanggat nandyan pa po sila, hanggat hindi pa daw po gumagaling si Irina. Yan naman po ay ang kanilang sinasabi po. Good evening Sir Kagapay, tama po kayo sa pambansang Nara, Los Bimindarumboa. Nara nga. Shoutout sa ating lahat mga solid Korean fans group. Sabi ni Manang Lisa Palikpik, wala po ba kaming aabangan sa Japan charity groups Kagapay? Sabi ni Lily Rojas. Sa ngayon po mag-abang-abang na lamang po muna tayo. Kung may aabangan po tayo sa Japan charity groups, kung mayroon man po, siguro pinaplano pa lamang po. At syempre, bilang nandun po ako ay hindi ko muna isisiwalat kasi mahirap na rin po, baka yun nga, baka hindi matuloy, di napahiya po tuloy ako, di ba? So, kaya abang-abang na lang po tayo. Dito na rin po si Tita Hazel Kalibang Vlogs. Salamat sa lahat na nag-shoutout sa Japan Charity Groups. Ay isa po sa admin po sa Japan Charity Groups po si Ma'am Hazel Kalibang. Kasamahan po namin po yan. Shoutout Tita Hazel, nakadalo ka sa aking live. Ma'am Hazel, tanong po nila kung may abangan daw po ang Japan Charity Groups po. Baka share mo yung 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 plan po ng Japan. Ang sabi ko, abang-abang na lang muna. Ikaw, baka willing ka magsabi. Ay, okay, walang problema. Okay na si Rhoda ang kasama ni Rina, sabi ni LB Tomas. Hindi papayag si Rab kasi masapawan si Jumcar at taob talaga. Kaya wali, sabi ni Mayarix Aldabi po. Karina may sapat na po, sabi ni Ma'am Los Bimindarumboa. Lahat ng kabang-abang malabo na sa ilong ng pusa, sabi ni Maria Anita Beltran. Nasaktan daw si Ido sa Edrica kaya wala muna daw love team, sabi ni Gloria Magnaye. Oo nga po. Siyempre nasaktan talaga si Kalingap Ido po yan. Kasi yun nga parang na in love na talaga si Kalingap Ido po kay Erica. Siyempre nasaktan po. Ang alam ko Kaagapay Nara, sabi ni Lisa Palikpik. Nara nga po yan, Manang Lisa. Alam ko rin pong Nara. Masyadong nasaktan si Ido sa pag-iwan ni Erica, nga ganun talaga ang buhay nung iniwan niya si Rina, umiyak din si Rina, sabi ni Solita Bautista. Kumbaga naramdaman din po ni Kalingap Ido na masakit pala iwanan ng pinakamamahal mong tao, di ba? Galing din ako kay Ma'am Hasa, sabi ni Badria Pompo po. Kami ayaw namin magsalita na nasaktan na kami nakaraan, baka naman mas masakit pa kung manyari naman makahanap ng dalaga na maganda kuno tapos biglang iwan naman tayo tama, sabi ni Sally Alegria po. Oo, Kaagapay, may nagsasabi lang sa akin na ikaw ay naka-live na. Sabi ni Maria Anita Beltran po. Leslie Kidding Galaborbano, Ma'am Sir, magkuya lang naman, walang masama Kuya Ido, balik kabunso mong kapatid, sabi ni Leslie Kidding Galaborbano po. Pambansang puno Kuya Bal. Salvacion Lodobes Milina. Pambansang puno si Kuya Bal. Shout out Sir John Michael at Sir Spike. Absent pa po sila, Manang Lisa. Ay pasapasahan na lang si Ido, hahanapin ni Rab ng GF, sabi ni LB Tomas. Sir John Michael na kay Ma'am Hasa, sabi ni Maria Anita Beltran. LB Tomas, Nara 3 Kaagapay, kahoy kasi kung prutas, mangga. Kung pambansang puno, Nara 3. Kung pambansang prutas, mangga. Sabi ni Ma'am LB Tomas. Yun, may kunting nalalaman din po tayo. Sabi ni Rab, depende kay Ido kung gusto, sabi ni Leslie Kidding Galaborbano. Oo nga po, depende daw po kay Rab kung gusto niya. Yun nga lang,
Parang ang sagwa naman pong pakinggan, malaman po natin na babalik ulit. Parang pakiramdam ay parang gagamitin na naman si Reyna. Ewan, yun yung ano ko Ali Yasarcos, hello. Hi din po Ma'am Ali Yasarcos. Welcome po. Hinahanapan na talaga kasi kung si Manok tandang na siya, pwede na isabong, joke lang. Tandang, sabi ni Sally Alegria. Para sa akin, wag na ibalik ang Edren para sa panakipbutas sa kalungkutan ni Ido. Patricia Nick daw. Maari din pong ganun, may point din po kayo. Maari din pong ganun yung sinabi nyo na na parang panakipbutas. Good evening Kagapay, salamat nakaabot pa ako sa live mo. Shoutout sa ating lahat na nandito sa live mo, sabi ni Herminia Santos. Ay okay, ano pa lang pa naman po Tita Herminia, naka 30 minutes pa lang naman po tayo. Kaya habol na habol ka pa po. Yeah. Kasalanan ni Rab iyang nangyayari kay Kapre. Ibinugaw niya ang pinsan, sabi ni Maria Anita Beltran. Magandang gabi Kaagapay, Tamsakdan. Salamat po Ma'am May Aymuti po, magandang gabi din po. Bakit rin na ayaw na Rab vlog, wala isang salita, sabi ni Alicia Pinereso. Bakit? Hindi naman po sa ayaw Tita Alicia po. Siguro mayroong din pong araw na i-vlog po ni Kalinga Prof. Serena. Kaya abangan na lamang po natin. Shoutout po sa lahat ng Japan Charity Groups. God bless po. Sabi ni Gloria Magnaye po. Wala na suko na ayaw yung girl sa kanya, sabi niya live. Leslie Kidding Galaburbano. Sabi ni Ido, ayaw na daw love team, concentrate na daw siya sa charity vlogger. Yun nga din po ang isa sa dahilan din po ni Kalinga Ido po. Concentrate na lang daw niya muna sa kanyang pagcha-charity. Ayan tuloy, iniwan kapatid mo ngayon, ikaw naman iniwan o masakit kuya, sabi ni Leslie Kidding Galaburbano. Jen Evangelista, good evening po, thumbs up dan, take care and God bless all. Sa pag-shoutout po from San Pedro, Laguna. Okay, shoutout po sa taga San Pedro po kay Ma'am Jen Evangelista. Welcome po sa ating live po. Good evening Kaagapay, musta ka? Ako matagal na ako nasubayba, sabi ni Erlinda Naparan. Salamat po sa pagsusubaybay niyo po lagi. At magandang gabi din po. Pataas views at subscribers, sabi ni Sally Alegria naman po. Hindi na talaga habulin ni Kapre at lumipad na sa puno ang manok, sabi ni Maria Anita Beltran. Ani Aquino, good evening po Kaagapay, sana makabalik sila Kuya Ido, tambalan nila Rina Ido from Manila UST po. Wish nyo lang, ganon, malay nyo magkatotoo po ang inyong wish po. Kala ko patapos na live mo katulad kagabi pero masaya ako at nakahabol ako kagabi sa live mo, sabi ni Herminia Santos. Inagahan ko na po Tita para maaga rin po tayo matapos kasi at saka dito na rin po ako sa labas para iwas copyright po, kasi alam niyo naman po sa loob ng room po namin yung kasama ko nagpapa-music po, kaya hindi rin po ako makakonsentrate tsaka makaka-copyright. Kaya nandito po ako sa labas sa rooftop. Yun nga lang malamig po, kaya tinitiis ko lang din po ang lamig. Buti nga nakapag-register po ako ng internet ko sa cellphone. Andito na rin po si John Michael Belisa. Hala, nandito na kayo, iniwan natin si Ma'am Hasa. Shoutout Sir Kaagapay, Tamsakdan. Salamat dyan bro. Ay, bakit nyo iniwan si Ma'am Hasa? Loko kayo. Kung alam ko lang na nag-live din, sana.
ay ganyan lang sinabi ni Edo, ayaw niya, pero kung bumalik si Erica gusto niya si Rob kasi gusto ni Rob Erica para kay Edo. Sabi ni LB Tomat. Kung bumalik man daw si Erica ay maaring tanggapin daw ulit siguro. Pero ngayon kalimutan na lang daw muna si Erica. Sabi naman ni Rob Ganti-ganti lang sa ginawa mo kay Rina. Ang dami mong nasaktan, Edo, ngayon masarap ba ang naranasan mo kay Erica? Sabi ni Lily Rojas po. Huwag po sanang munang isipin na balikan ang Adrian kasi napakabata ni Rina at mas maganda kung tuluyan gumaling ang dalaga natin, sabi ni Gloria Magnaye po. Yun nga po, Tita Gloria. Mas maganda po na huwag munang isipin yung magkabalikan-balikan bilang magkuya-kuya okay naman na po si Rina na wala po munang kuya-kuya, di ba? Yung katandi-tandim pala, ganun, balik-balikan. Kasi ang kuya po, kung gusto lang po talaga nila Edo or Jomar na napuntahan si Rina na iparamdam na nandito lang sila bilang kuya niya, pwede naman po nilang gawin po yun. Pili Sambat, shoutout po. Thumbs up dan, salamat po. Ma'am Pili Sambat po, shoutout. John Michael, sabi ni Maria Anita Beltran. Agsaya kung babalik Adrian, magkuya naman, sabi ni Leslie Kiding Galaborbano. Yun nga po, Tita Leslie, sabi ko nga, kasi sabi ko nga lang din po na nasa kanila din na rin po kung puntahan nila si Rina na paramdam na nandyan pa rin sila bilang kuya po ni Rina. Pero yung tandem-tandem ay balik-balikan ay wag muna natin isipin po yun. Ma'am LB, nananahimik na daw si Erica, ayaw na daw niya sa kalingap, sabi ni Ma'am Lisa Palikpik po. Lamig. Shoutout sa lahat na di ko muna kayo isa-isahin kasi low-bat sipi ko baka ma-shutdown na to. God bless us all, sabi ni John Michael. Charge mo, bro. Dapat nag-jacket ka, baka magkasipon ka pa niyan, sabi ni Herminia Santos. Hayaan nyo na po, kaya pa naman. Basta nandyan po kayo. Kagapay, mag-jacket ka na kang malamig, sabi ni Erlinda Naparan. Miguel of shoutout sa lahat. Good evening, Kagapay. Good evening din po. Andito na rin po si classmate nyo, si Ina Mustasa po. Pili Sambat, magandang gabi, Kagapay. Magandang gabi din po, Ma'am Pili Sambat. Shoutout Ma'am Anita, Ma'am Ina, Ma'am Lisa, sabi ni John Michael Belisa po. Ma'am Ina, shoutout, sabi ni Maria Anita Beltran po. Shoutout sa John Michael, sabi ni Manang Lisa. Miguel of shoutout, Ma'am Anita, Ma'am Lisa, John, sabi ni Ina Mustasa, watching from Kuwait, Sir Kagapay, tamsakdan, sabi ni Muds na sa hali po. Salamat po, Tita Muds na sa hali po. At magandang gabi po dyan. Shoutout Ma'am Ina, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Oo nga, kasi sayang naman kung makapiright ka, sayang live mo, sabi ni LB Tomas. Oo nga po. Kasi meron akong live na copyright po Ginawa ko, ko na lang yung ni-mute ko kahit wala ng boses. Kasi sayang din po Ikaw na lang ang kuya ni Rina Kagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Andito nga ako, Tita Marian, bilang tatay, tito, kuya, kapatid. Inaano ko na yung aking sarili para kay Rina bilang tito, kuya, tatay, kapatid. Bahala na kung mayroon na naman pong mangbabas sa akin. Galing din ako kay Hasa 26 TV. Lumipat ako sa iyo nung nalaman kong live ka na, sabi ni Herminia Santos. Tapos na po ba si Ma'am Hasa? Ma'am LB Tomas, Ma'am Phyllis Sambat, shout out po, sabi ni John Michael Belisa po. May Aymoti, mga Karina, wag na tayo umasa, ibalik ang Adrian, si Rina na lang tayo, sabi ni May Aymoti po. Ophelia Quezon, di po ba Kagapay noon sinabi ididestino si Edo sa Mindanao, hindi pala sa pulang manok pala dadalhin, joke lang po, sabi ni Ophelia Quezon. Baka
Kakatuwa naman po yung sinabi niyo, Tita Opelia. No comment po ako dyan, ha. Basta ako, alam niyo na rin po yung nangyari. John Michael, hindi na ako nakapagpaalam kay Ma'am Hasa, sabi ni Maria Anita Beltran. Hello, Ismail Kalingkulo, Kalikuglo. Dami nating bisita, ibang lahi. Hi sir Ismail. Pag di na ako mag-comment, ibig sabihin lobat na talaga si Pico, sabi ni John Michael Vilista. Ano bro, charge mo. Pwede naman yun eh, yung naka-charge na ginagamit mo. Ganun nga yung ginagawa ko din. Thumbs up doon sir, kagapay mo, watching from Singapore, Mercy Toledo. Salamat po Ma'am Mercy Toledo po. At magandang gabi po sa iyo. Ayaw ni Erika sa Kalingap kasi may BF siyang iba, sabi ni LB Tomas. Kung meron po siyang BF, malamang nagsisilas po yung kanyang BF, tapos sinusulsulan po ng kanyang BF na ganito, ganyan. Siyempre, para bilang lalaki din po, tapos kunwari ako po, girlfriend, kunwari po to, girlfriend ko po si Rina, tapos blinag po ni Kalinga Prob, tapos malalaman mo na may kaanuhan po siya, may nilapit pong katandim po niya, tapos ang sweet po nila. Siyempre bilang akong boyfriend po ni Rina, magsisilos po talaga ako, kahit sabihin po natin pang pagod vibes lang po yan, kasi ang puso ay hindi po natuturuan yan. Kumbaga paunti-unti po yan, maano po yung baka ma-develop po si magka-developan, o di. Tapos yun nga, sa sobrang selos mo na yan, mag-aaway po talaga kayo nan. Kaya mas maganda na rin po yung ginawa na rin po siguro ni Erika na umiwas na lamang po, kasi mahal na mahal po niya yung lalaki, siguro yung kanyang boyfriend, kaya umiwas na lang. Shoutout po sir, kagapay mo, God bless po, sabi ni Mercy Toledo. Shoutout din po. Ano po sabi niyo, Tita Maria Anita Beltran? Isak, di-ski muna dyan. Dabiido sa live niya, suko na kasi ayaw daw si Manok, kaya suko na kung punta daw siya Kalingap girl, parang wala na daw, sabi si Boy, sabi ni Leslie Kidang. Isaksak mo na dyan, isaksak mo na daw dyan, bukas ko na lang kayo i-shoutout isa-isa, sabi ni John Bro. Sally Alegria, magbasa kayo sa comment ng nag-live si Kalinga Pram, may nabasa kayo maganda or masama sa tungkol kay Manok? Basa-basa naman kung may time sa comment. Nag-live ni Kalinga Pram kagabi. Ingat dyan Sir Pogi, sabi ni Sally Alegria po. Kayo din po Ma'am Sally Alegria po, ingat din po kayo. Si Jomar, pag nag-live hindi man nag-shoutout Arena, lagi niya pakilig. May bagong upload nga po si si Kalinga Prab, kay part 7 na po yata yung kay Carla. May bago po tayo ulit na bisita po, si Lisa GRG 709, shoutout. Tama iyan, kaagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Si Jomar na naman ang binubugaw kay Carla naman ang binubugaw kay Carla. Sana di mabigo, sabi ni pagod vibes lang, pero tinutuon nila ano ba talaga, sabi ni Patricia Nick daw. Ma'am Anita, wala pa ako sa bahay, pauwi lang ako Ma'am Anita. Pauwi pa lang daw po si John Michael, Tita Maria. Ma'am Ina, shoutout, saan ka na, sabi ni John Michael. Salamat kaagapay kung papayag ka maging kuya tamsakdan, sabi ni Erlinda na parang.
Ay oo naman po, sabi ko hindi lang po kuya, pwede rin tito, tatay, kapatid. Kasi nga, si Rina ay kasing edad lang po ng aking panganay na anak. 15 years old din po. Shout out Ma'am Ina Mustasa, John Michael, sabi ni LB Tomas po, mautak talaga si Ikang, ginagamit ang kalinga para makilala siya at nagtagumpay na naman, sabi ni Eric Saldabi. Si Jomar wag na rin sa asahan dahil sobrang kinikilig na rin siya kay Carla, sabi ni Maria Anita Berta. Patapos na yan kanina siya nag-live, sabi ni Sally Alegria. Jen Evangelista for me, no need for tandem sa sitwasyon ni Rina, mas need niya improve ang sarili kasi kaysa magamit na naman, real talk lang, sabi po ni Ma'am Jen Evangelista. Tama po, no need po na tandem po si Rina po talaga. Ang kailangan niya po talaga yung kanyang paggalingan, di ba? Kasi masasabi din po natin na yung paggaling po ni Rina ay nasa 20 or 30% pa lamang po. Masasabi din po natin na may pagbabago po talaga si Rina. Ang pagbabago pong yan ay nag-aaral, may natututunan. Siyempre natural lamang po yan, di ba? Pero yung kanyang mental health, yun ay hindi pa po masyado umuusad. Para sa akin po, para sa nakikita ko po. Sabi ko sa inyo, huwag tayo umasa sa ito. Tama na sa atin si Dalaga rin, sabi ni John Michael. Shout out dyan, Ma'am LB, good evening. Ina Mustasa. Hello, Ma'am Patricia Nictao. Shout out po, sabi ni John Michael. Silahatin Gusil. Ang dami pong ibang lahi na bago dito sa ating live. Welcome po, Sir Ma'am, sa aking to my live. Silahatin Gusil, sabi niya. Ibang lahi. Yung girl may BF kaya ayaw niya kay Ada, sabi ni Leslie Kidingala. Kaya nga dyan, immaculate lang iyong iba, sabi ni Maria Anita Beltra. Muling nakadala po si Tita Sweet Corn. Mapagpalang gabi po, Sir Kagapay, Tamsakdan, God bless po. Magandang gabi din po, Ma'am Tita Sweet Corn po, at muli po kayong nakabisita po sa aking live po. Magandang gabi po sa iyo. Hintayin na lang natin na gumaling si Bibi Rina po, sabi ni Maria Anita Beltra. Wow, lamig. Ma'am Ina, lobat na sipi ko, malayo pa bahay ko, pauwi pa lang ako, di pa nga ako kumain, sabi niya ni John Michael. Ang ibig lang sabihin, ayaw ni Erika kay Edo, sabi ni Herminia Santos. Basta ako rin na wala nang hintayin, iba bahala sila rin na forever talaga ako, sabi ni John Michael. Nalubat din ako kanina dyan kay Mamasa, kaya bigla ako nawala, sabi ni Ina Mustasa. Gina Umpad, Tamsakdan, salamat po Ma'am Gina Umpad po. Good evening Kagapay mo, Tamsakdan, sabi ni Sherma Sabari. Salamat po sa inyong pagtamsak, Tita Sherma Sabari, at magandang gabi din po sa inyo. Kawawa po si Rina, pag gusto nyong ibalik ang Eden, si Dalaga lang po ang mababas ng mga viewers, sabi ni Gloria Magnaye. Malamang si Rina po talaga ang mababas po dyan. Kaya kawawa po si Rina pag naibalik po ulit ang Edrin, kasi mababas na naman po si Rina. Hindi lang po si Rina, siyempre pati rin po si Edo, diba? Mama Nita, kahit wala si Jomar bilang kuya ni Rina, nagbago na yung ngayon si Jomar. Dati nabati pa yan kay Rina, pero ngayon baliwala na si Rina sa kanya, sabi ni John Linggol po. Lobat na kayo dalawa Ma'am Ina dyan, sabi ni Maria ni Tebeltra. Pinaglaroan lang ni Erika si Edo, sabi ni Ma'am Lisa. Shoutout sa lahat na nandito, sabi ni Sherma Sabare po. LB Tomas, umuusbong Kagapay para lumabong kaso na bulyaso, iniwan siya ni Erika, malas niya, yan ang sinasabi na karma, sabi ni LB Tomas po.
kamo ginamit niya ang Kalingap at Ido para makilala, sabi ni Sir Sabari po. Gina Amad, good evening Sir Kagapay, huwag na ibalik ang taong nagbigay ng sakit sa lungkot sa dalaga natin at sa ating lahat na nagmamahal kay Rina. God bless from Japan, sabi ni Tita Gina Amad. Tama nga po Tita Gina Amad po, tama po ang inyong sinabi po. Agree po din ako sa sinabi po nyong yan. Kaya Ma'am Jonalyn, lahat sa sinabi ni Jomar ay wala ng lahat iyon dahil masaya na siya kay Carla, sabi ni Maria Anita Beltran. Ako okay lang si Rina lang kasi ang gulo kapag may tandem, sabi ni Sir Masabari. Tama na rin po talaga na si Rina na lamang po ang inyong suportahan. Di bali pong wala ng Jomar at Ido sa kanya. Kung gusto nila Jomar at Rin kay Ido na maging kuya po ni Rina, sabi ko nga iparamdam po nila sa kay Rina na nandito lang sila na bilang kuya po niya, di ba? Pero yung tandem wag na po. Para sa aking lang din po opinion. Herminia Santos, wag na natin pakialaman ang Jomcar, basta taong nandito sa live ni Kagapay, mahal natin si Rina, wag natin siyang iwan hanggang dulo, sabi ni Herminia Santos. Kaya nga, bakit nyo pa pinag-uusapan pa si Jomcar, Ido, kung Rina na lamang po ang ating pag-usapan. LB Tomas, tama na si Roda mag-alalay, sabi ni Glor. LB Tomas. At saka di ba sa vlog po ni Kalingap Roda ay muling bumalik po si Casey doon sa bahay ni Roda. Ay, ibig sabihin po noon, mayroon na naman pong makakausap si Rina kay Casey, di ba? Kumbaga banding ba? Sir Masabari, hindi pa siya magaling na 100% si Rina. Hindi pa po talaga. Sabi ko nga nasa 20 or 30% lang. Mayroon nga lang din pagbabago. Ang pagbabago nga yung kanyang pumapasok sa school, marunong na rin po siyang mag-English konti, yun nga, may hiya-hiya na rin. Yun yung mga pagbabago. Pero sabi ko nga, yung kanyang mental health ay nasa 20-30% pa lamang po. Kaya sana, yun nga, dasal-dasal na lamang po natin. Hindi po yung tandem, balikan, ganyan. Hindi naman po talaga kailangan po ni Rina po yun. Ma'am Jonalyn, tapos na kasi gamitin para sumikat ngayon. Kilig na kilig, parang bagong nagbibinata. Di naman kagwapuhan, sabi ni Ina Mustasa. Gloria Magnay, shoutout po. Larmas Lincoln Whirlpool. Ang daming ibang lahi dito na nakapasok sa ating live. Welcome po sa mga bagong pasok po, sabi ni Maria Anita Beltran. Sana po ibalik na ang Edren para masaya kaming mga senior, sabi ni Tita Binlor. Sana po ibalik na ang Edren para masaya kaming mga senior, sabi ni Tita Binlor po. Josephine Barrios po, shout out po. Pili Sambat, shout out. LB Tomas, baka sipunin ka Kagapay, malamig, sabi ni LB Tomas. Hindi naman po siguro Tita LB Tomas. Maya-maya na rin po, malapit na rin po tayo mag-1 oras. Pabayaan na lang si Jomar, kung ayaw natin, huwag na tayong magsalita ng di maganda, sabi ni Sir Masabar. Kaya nga po, kung ayaw niyo po si Jomar o si Ido, ay huwag niyo na pong banggitin para hindi po kayo yung tawag po nun, ma-stress, di ba? Hayaan nyo na lamang po sila na masaya. Kung saan sila masaya, di maganda po yun para sa kanila.
Mapagpalang gabi po. God bless po, sabi ni Josephine Barrios. Mapagpalang gabi din po at God bless din po. Mag-jacket ka kaagapay, sabi ni Lisa Balik, ni Ma'am Lisa Balikpik po. Okay na po yun dito, tita. Ay, manang. Ay nako, Ido. Daw focus daw muna. Ay nako, Ido daw focus daw muna sa paglingap, huwag na daw umasa ibalik ang Edrica, sabi ni Ido. Sabi po ni Ma'am LB Tomas po. Ay kagapay, first time ko ito, kung para sa akin lang ang importante gumaling si Rina. Sabi po ni Adelpa Morcia. Tama po Tita Adelpa po sa inyong sinabi po na ang importante yung kagalingan po talaga ni Rina po. At saka dasal po ang kailangan po nating ibigay kay Rina para sa kanyang pagbilis na paggaling. At siyempre, welcome po kayo sa aking live po, sa pagdalo po nyo sa aking live. Welcome po natin mga tita si Ma'am Adelpa Morcia. First time po niya rito. Sa lahat nga po pala sa mga bago na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel po, pa-subscribe naman po ang kaagapay mo. Gina Katangkatang, hi po kaagapay, naka-said naman sir, sabi niya. Hi po, kaagapay naka-said. Nakasad naman sir, sabi ni Ma'am Gina Katangkasang. Salam, sabi ni DC Pinomen Edits. Dami talaga ibang lahi po rito. Salam alaikum, salam Sadik. Ani Aquino, okay na yan basta mag-aral muna siya, mag-aral muna siya, wala laptop kasi bata pa naman, laptop kasi bata pa naman si Rina, gusto niya mag-aral, hindi niya katulad nila Dara Joy, puro tawa-tawa sila. Yun, magkasama sila, iniwan nila si Rinas kaya nagalit, sabi ni Ani Aquino po. Good evening my idol, solid ka rin, miga love shoutout, sabi ni Robelin Sadsad po. Nandito na rin po si Ma'am Robelin Sadsad po na hinahanap po ninyo. Yung nag-live si Casey, nagtantrum na naman si Rina, sana gumaling na siya, sabi ni Solita Bautista. Yun nga po tita, sabi ko nga hindi pa po masyado magaling po si Rina, nasa 20-30% yung kanyang mental, kaya po siya nagaano si Rina. O magtandem lang si Rina, pag gumaling na siya, yung maintindihan na niya ang ibig sabihin ng love team, sabi ni LB Tomas. Nina Muli Tamsakdan, kagapay, musta po from Marilao, Bulacan. Okay lang naman po Tita Nina Muli po. At magandang gabi po, at muli po na naman po kayo nakabalik po sa aking live. Shout out Maria Anita Beltran, sabi ni Robelin Sadsad. Shout out Ma'am Robelin Sadsad, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Ma'am Robelin Sadsad, shout out po, sabi ni Maria Anita Beltran. Yun ang dapat nating ipagdarasal, ang mag 100% na gumaling ang kanyang mental health. Basta rin na lang pag-ukulan natin ng oras. Tama po yan Tita Herminia Santos. Kaya nga inamusta baka nagmamalaki na siya ngayon. May nag-comment nga puro love team lang daw si Jomar, hindi raw nag-scout, hindi kagaya raw ni Edo na napakasipag mag-scout, marami ang tinutulungan, sabi ni Jonalyn Golpo. Ang alam din ko din po kay Jomar, kasi ang pagkakalam ko po dyan, yung kanyang sinasahod ay hindi po sapat, yung kanyang hindi po sapat para sa kanyang pagtulong, kaya hindi po siya masyadong nag-i-scout. Parang kulang pa sa kanya yung sinasahod po sa YouTube. Maliban na lamang po kung may nag-sponsor, kaya
doon po siya no tinutuloy niya yung pag-scout. Josephine Barrios, mahalin na lang natin ang Kalingap at suportahan ng madami, lalo silang matutulungan, love lang po tayo, sabi ni Josephine Barrios po. Shoutout po sa 135 million po, 103 tamsak dan, salamat po na nandito pa rin, nakasang oras na rin po tayo pero marami pa rin po tayo rito. Tuloy pa rin po natin. Ma'am Robin, na dapat nakita kita, bakit ang daming kapangalan mo po, ano po ba ang doon, Ma'am Robin? Ano daw? Ma'am Robin, nakita kita, bakit ang daming kapangalan mo? Ano po ba doon, Ma'am Robin? Sabi ni Maria Anita Beltran. Tingnan nyo po yung kanyang profile, Tita Maria Anita Beltran. Kung ano po yung kanyang profile dito, ganun din po siguro. Pagdating ng panahon at magaling na si Reyna at tapos na sa pag-aaral, magkakaroon yan ng kalab team sa tunay na buhay, sabi ni Ina Mustasa. Magkakaroon din talaga yan si Ina ng kalab team balang araw. Sa tangkad, sa ganda na ba naman yan? Imposible, daming pipila dyan. Baka si Ido at si Jomar mag-uunahan sa pilahan po yan. LB Tomas, oo nga, wag na pong pag-usapan si Jomar para kay Reyna kasi hindi na talaga maggustuhan si Reyna kasi sa kanyang karamdaman, sabi ni LB Tomas. Spike Lembo, ang gandang gabi po bro, kinig lang ako. Andito na rin si classmate Spike Lembo. Salamat Spike, nakadalo ka sa live. Maraming naghahanap sa'yo. Sabi ni Jomar, nandyan pa rin siya bilang kuya-kuyahan ni Reyna, nandyan yung mga keyboy, sabi ni Salvacion Lodobais po Melina. Tama po. Na-add kita Ma'am Robelen, kaya lang ang dami mong kapangalan doon, sabi ni Maria Anita Beltran. Gina Ahmad, pero pasasalamat na lang tayo kay Erica kasi siya ang gumante para kay Reyna, sabi ni Gina Ahmad. Maaari din pong ganun, may point din po kayo na parang gumante rin po si Erica kay Edo para kay Reyna, parang pinagganti lang po. Pwede pong ganun, di ba? Shoutout Spike Limbo, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutout Spike Limbo. LB Tomas, School Time, hello. Hi sir, School Time, welcome po. Shoutout Sir Spike, sabi ni Manang Lisa. Magaling ka na ba Spike, sabi ni Maria Anita Beltran. Ginakatang-katang malungkot po ako para kay Reyna sir, araw-araw sinusumpong lagi na awa ko kay Bunso, sabi ni Gina Katang-Katang. Yun nga po, sabi ko nga po, hindi pa po magaling si Reyna. Nasa 20 o 30% pa po yung kanyang mental health. Pero yung pagbabago, marami po talaga nagbago kay Reyna. Thumbs up dan, Spike Limbo. Salamat bro. Teresita Gapati, good afternoon kagapay. Kumusta na ang prinsesa nating, ingat kayo lagi, sabi ni Teresita Gapati po. Ay okay lang naman po si Reyna po. Shoutout Maria at LB Tomas po. Shoutout sa iyo kay Jan at Ina, sabi ni Spike Limbo. Shoutout Lisa Palikpik, sabi ni Spike Limbo. Nagpaalam na si Jan, Spike kasi lobat na siya. Masakit pa rin ulo ko kaya kinig lang ako, sabi ni Spike Limbo. Jeannie Orsowa, shoutout po Ma'am Jeannie Orsowa po. Huwag ka munang tumigil sa CP, mabibinat na kanya niyan, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutout Joanna Salas, shoutout po. Malamig po Ayan po, naka-1 oras na higit na po tayo. Pero yun nga, marami pa po naman po tayo rito. Mag-extend pa po tayo ng 30 minutes kung kaya pa, kasi kaya ko pa naman sa lamig. Huwag kang tumigil sa CP, sabi ni Maria Anita Beltran.
tumitig. Hintayin na lang natin gumaling si Rina, sabi niya ni Roda, kapag mawawalan na raw yung minsan na mag-trigger siya, yun tuloy na raw ang paggaling niya. Pero pag nag-trigger raw, ngayon raw madali na lang 5 to 10 minutes. Sabi po, matagal po yun, yung 5 to 10 minutes. Kaya hindi pa po talaga magaling si Rina. Nasa 20 or 30% pa lamang po talaga. Pag nakatapos si Rina sa pag-aaral at naging doktor, makakatagpo din yan ng taong nagmamahal sa kanya ng totoo, yung hindi siya ginagamit para sumikat lang, sabi ni Herminia Santos po. Para sa akin, huwag na nilalapitan si Rina, nang focus na lang sila sa love team nila, sabi ni Ina Mustasa. Sa live kagabi ni Kalinga Prab, nag-request din ang Rina's community na i-vlog si Rina, sabi ni Ma'am Solita Bautista. Yun nga din po, napanood ko din po yung Rina's communities na nagre-request po sila na i-vlog din po si Rina. Paano po yan mga titas? Ano na lamang po, 4 minutes na lamang po, kasi malamig po talaga dito sa sa pisto ko. Medyo na rin po. Talagang hindi na kaya, tinitiis ko lang lamig. LB Tomas, ay sana milagro na, sana gumaling na si Rina, naawa ko sa kanya. Bakit kaya ang sakit na dumapo kay Rina? Hirap magamot, sa believe din ako kay Rina lumalaban, sabi ni LB Tomas. Shout out Spike Getwell, sabi ni Ina Mustasa. Wala kang jacket kagapay, sabi ni Solita Bautista po. Sir kagapay, totoo ba ang balita na babalik ang Edren, sabi ni Tersi Tagapati. Ay hindi po, wala pa pong balita na babalik po, kasi sabi po ni Kalingap Rab po ay hayaan daw muna na makapagpahinga po si Kalingap Ido po, at tama na lang daw po muna yung yung tinutulungan po si Rina. Kaagapay tumitig iyon, sabi ni Maria Anita Beltran. Bye bye po kaagapay, tulog nami, ingat po kayo, sabi ni Gina Katang-Katang po. Sige po Tita Gina po, salamat po sa inyong pagbisita, at saka good night po sa inyo po. Bukas po ulit. Mayroon na naman po tayong bago na dito, ibang lahi. It's Kibo. Hi, sabi niya. Hi sir, it's Kibo. Welcome to my live. Herminia Santos, sige bye-bye na nga para makapagpahinga ka na rin. Lamig na lamig ka na dyan sa pisto mo, sabi ni Herminia Santos. It's Kibo, a new family member from African Kenya at welcome sir, and shout out from Kenya. It's Kibo. Hi Maria. Uy, Tita Maria, hi daw, sabi ni It's Kibo from Kenya. Shout out sir, It's Kibo. Sige kagapay, ingat ka na lang palagi dyan, sabi ni LB Tomas. Ay mali, sabi ni Maria. Good night po kagapay. Good night din po. Ingat and God bless. O yan, 30 seconds pa po bago po tayo magpaalam po. Kasi hindi ko na po talaga kaya rito sa aking pwesto. Bukas na lang po ako ulit. Tapos bukas magdadala na lang din po ako ng jacket at sombrero. Kaya dito po ako sa labas kasi
mas tahimik po. Wala po kayo naririnig na na music. Eskibo, Sir Mahay. Maria Anita Beltran, ay mali na naman ako, sabi niya. Adelpa Murcia, kagapay masaya ako sa ginawa ni Erika kay Edo. Nakaganti na si Rina, sabi ni Ma'am Adelpa. Hi everyone, sabi ni Eskibo. Maria, how are you? Sabi ni Eskibo. Tita Maria, how are you daw? Sabi ni Sir Eskibo from Kenya. Kagapay, maraming bagong bisita. Shout out sa mga bago. Salamat sa pagsuporta kay Kaagapay. Tita Manang Lisa, Englishin mo. Kasi ibang lahi mga to. Out na ako, Kaagapay. Antok na eh. Ingat ka na lang palagi. Pray na lang natin ang dalaga rin na natin. Sige po, Tita Gloria Magnaye po. Good night po at salamat po sa inyong pagbisita. At magpapaalam na rin po ako kasi ang lamig po talaga dito sa dito po. O baka lang natin ka pa dyan kasi malamig, Kaagapay, sabi ni Elvio Tomas po. Akala ko ba binibigyan ni na resita kay Dr. Nirina para sa pag-trigger niya? Bakit ayaw na raw sinusumpong? O baka napanood niya na naman si Jomar, baka may ibang collab team kaya ganyan, sabi ni Lisa po. Ay, sabi po ni Ina. Lisa, hello, sabi ni Eskibo. At Manang Lisa, hello daw. Englishin mo nga. Good night, Kaagapay, sweet dreams. Mag-ingat ka palagi, sabi ni Herminia Santos. Yakap Sol at kailangan mo, Kaagapay. Sabi ni Lisa Solita Bautista po. Shout out Eskibo. Kasi naalala ko din yung naglayo sila ni Ido, lagi din siyang sinusumpong. O sige po, mga titas, paalam na rin po ako. Alam ko po na marami pa po tayo dito, kaso yun nga, hindi kasi po ako nakadala ng jacket. Pero itong live po natin may butal pa po, 1 hour and 12 minutes po. Para sa bisita po natin, extend po natin ng 2 minutes. Para 1 hour and 15 minutes po. Shout out Sir Kibo. Kasi naalala ko din nung naglayo sila ni Ido. Ni Ido lagi din siyang sinusumpong. Lisa, visit me, sabi ni It's Kibo. Good night everyone, sabi ni Solita Bautista po. Taga San si Kibo, sabi ni Maria Anita Beltran. Taga Kenya po, Tita Liz at Tita Anita po, taga Kenya. Yan po ang sabi po niya. Englishin mo nga, Tita Maria, kung taga saan siya para kilala ka eh. Binati ka pala. Inamusta sa hindi naman araw-araw, minsan lang siguro. Sabi po ni Ma'am Jonalyn Golpo. Lamig ka. Ay. Paano po yan? Paalam na po tayo talaga. Maitim lang taga Kenya. Alam niyo, Tita Solita, kahit maitim ang taga Kenya, yes sir, is it a cool? Maitim ang taga Kenya pero maputi naman po siguro yung kanilang kalooban. Lol Pops, are you okay? Ang dami po talagang Yeah, I'm okay. Ang dami po talagang bago rito. Puro ibang lahi. Welcome sir Lol Pops. Good night sa lahat. Sabi ng Ma'am Jonalyn Golpo, usap tayo bukas, Kibo, ha. Paano kayo mag-uusap, Tita Maria? Friend mo ba yan? Are you sure? Yeah, sure. Sulit English please.
Ichibo. Ano sulit? Arabic Sir Malom. Arabic Sir Malom. Sige kagapay, talagang nilalamig ka na. Marami ang may gusto sa'yo kagapay. Marami ang may gusto sa'yo kagapay. Usap tayo bukas sa Maria, what are you saying? Tita Maria, ano daw? What are you saying daw? Sabi ni Ichibo. So ito na po at papaalam na po talaga tayo. What kind of English kibo? Ano po yan, ipuputol ko na po ang ating kasi hindi ko na po talaga kaya. Kaibigan mo pala siya. I don't understand your language, guys. Philippine language, sir. Tagalog, Philippine language. So ito na po, paalam na po talaga. Thank you very much for visiting my live, especially to new friend. Tama bang aking English? Okay, so let's sabi naman po niya, kaya niya magano. Dignan ni Talano, okay, tagal na ako nakikinig sa iyo, di lang marunong magtamsak. Pindutin niyo po yung Tita Digna, yung nakaganito siya, nakaganyan, yung kamay na ganyan, pindutin po niyo yon, yung nakataas na ganyan. Yun po yung tamsak. Sige po, maraming salamat po ulit sa inyong pagbisita po sa aking live po at good night everyone po. See you next time. Bye-bye po.